Nutrition Month calls for something healthy and delicious. Tara, gawa tayo ng all-time favorite Phil chai dish, Chopsuey na may crispy tofu. Igisa ang sibuyas, bawang, at red bell peppers. Sunod ang ating mga ibang gulay, carrot, sitaw, snow peas, baby corn, at broccoli. Para palambutin ang ating gulay, lalagay tayo ng tubig. Ito ay water na may konting cornstarch para lumapot ang ating mixture. Konting asukal. At syempre, ang ating magic ingredient, ang Maggi Magic Sarap. Perfect talagang ating Maggi Magic Sarap para mas sumarap ang ating gulay. And now for my favorite part, the extra crunch, ang ating crispy tofu. For our crispy tofu recipe, you can double check our other video for your reference. And now, we're ready to serve. Kung ganito kasarap ang gulay, kaya ko tong araw-arawin. Promise.